Paano malalaman na okay pa ang battery na discharge lang? Good day Kamaster! Welcome sa Battery Master TV. Narito na naman ang iyong lingkod upang magbahagi ng panibagong video. So meron tayong battery dito na nil battery. Ayan. Ang size or sukat sa battery na ito ay 3SM, 70 amperes, 12 volts, low maintenance, di tubig or water-based kung tawagin. So, ito yung mga baterya na tinutubigan, binabantuan ng distilled water once na ito wala na sa tamang level, nagkulang na sa tubig. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano malalaman na okay pa ang baterya na discharge lang or paano malalaman na discharge lang ang battery. Itong battery na ito ay battery ng ating customer. Ito ay papacharge lamang sa akin. Atin itong i-check kung pwede pa ba siyang i-charge kung wala pa bang sira ang butas nito. Okay, so unang-una na gagawin natin sa pag-check ng battery, siyempre i-battery tester muna natin yan. So ito po ang itsura ng ating battery tester. Yan. Kakabit lamang natin siya dito sa positive. Yan. Dito naman sa negative. Ayan. So as you can see Kamaster, 11.8 volts. So discharge po ang isang baterya, kulang sa karga. So next. Itong anim na butas niya ay bubuksan natin, i-check natin kung ano ng status, kung okay pa ba, kung wala pa bang sira. So buksan lamang natin. At susukatin natin yan sa pamamagitan ng hydrometer tester. Ito po ang itsura ng hydrometer tester na kung saan ito ay panukat sa tubig ng battery. So mag-una tayo dito sa pinaka ng butas. Ang sukat ng tubig ay 11.50 or 1.150 which is tumapat sa kulay pula. So ibig sabihin, recharge or discharge lamang ang isang baterya, walang specific gravity. Pangalawang butas, ang sukat ng tubig ay 11.50 or 1.150 which is tumapat sa kulay pula. So ibig sabihin, recharge or discharge pa rin ang butas na ito. Wala pa rin specific gravity ang tubig ng battery. So pangatlong butas, ang sukat ng tubig ay 11.75 or 1.175 which is tumapat sa kulay pula. So ibig sabihin, recharge or discharge pa rin ang tubig na ito. Wala pa rin specific gravity ang tubig ng battery. Pang-apat na butas tayo. Ang sukat ng tubig ay 11.50 or 1.150 which is tumapat sa kulay pula. So, recharge or discharge pa rin ang tubig ng battery. Wala pa rin specific gravity ang tubig ng battery. Pang-limang butas tayo. Ang sukat ng tubig ay 11.50 or 1.150 which is tumapat sa kulay pula. Recharge or discharge pa rin. Walang specific gravity ang tubig ng battery. Pang-anim na butas na tayo, last but not the least. Ang sukat ng tubig ay 11.50 or 1.150. So recharge or discharge pa rin ang battery nito. Wala pa rin specific gravity ang tubig ng battery. So overall, ang status sa battery na ito ay okay pa naman siya. Yun nga lang, nadi-discharge lang. So, kailangan na kakarga lang para maging okay ulit. So, yun lang. I hope nakatulong. Kung nakatulong ang video, please give me a thumbs up. Share nyo na rin sa mga friends, kakilala. Kung sa tingin mo na matutulungan ang ating video, and huwag po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Battery Master TV. Bye!